sikat nga Sugbuanong content creator nga si Boy Tapang gipadakop sa live-in partner tungod kay giingong nanapat kaniya o busa nating kagol karon sa Alcoy Police Station. Straight to the point. Si Boy Tapang na ila mahigala nga vlogger lumikan kay mukaon ni bisag unsa kasamangkin mao niya pagkaila no. O gunya do na pa nila ang content creator nga kunuhay nag love team sa Indaykin. Ato ning hatagag pagtagad karon o gatungod niini do na pod mga higala sa iyang vlog posible nakakwarta mahigala nagpalupad sa disiya og 1 million nga tabanog sa una. Yawa day ha? Giadto mga higala sa taga Bangko Sentral ha? Giadto mahigala sa Bangko Sentral ng Pilipinas tungod sa iyang gihimo nga nagpalupad og tabanog nga ginamit ang kwarta. Para to pa vlog mga suking tigpaminaw. Tagantanig pagtagad karon og unya kay misikat-sikat naman gihimo pag ni mga higalag model sa kinini ang skin doctor kasamangkin. Nga kanuna ang mainganyo kuno hay ka nga magpanindot sa imong skin. Kung sa bang hitabo aron mga kagilaan gipadakop man sa live-in partner kay matod pa nangulata kaniya. Straight to the point. Ang god mahigala tay ato mga reporters to aron sa Alcoy kay di amo Boy Tapang sad god mga kagilaan kining Boy Tapang na ilado ni mahigala tungod ining vlogger man god ni. Onya bisag unsa kanon ani niya hala sikat ni siya nan palupad pa ni mahigalang tabanog nga 1 million matong tabanog. Onya pagkaman doon na tayo mga partner niya. Vlogger ni. Sus na unsang hitabua nga nangulata man siyang asawa. Napriso ni Carontos Alcoy Police Station. Atong kuhaon ang report live and direct ikan sa Alcoy Police Station. Destong linya karon si kasaman Jane Gallardo. Jane? DYHP RMN Report. Sa Radyo Manapirofil, nagtingkagol gihapon hantod karong mga orasa kini sa kasikat nga vlogger nga si Boy Tapang. Nailhan siya nga Boy Tapang Attorney Rufil kay nasikat man gid siya ni adtong mga pandemic pa Attorney Rufil kay lagi na siya mga video nga mukaon ra ni siya bisag unsa ipang request sa iyahang mga followers ka sa mga Attorney Rufil. Apan ni adtong March 31 Attorney Rufil nahitabo ning insidente mao sa pasahe Attorney Rufil nga nangulatan ni siya sa iyahang ka-live-in partner nga bag-o ra ba intawong panganak pa. Attorney Rufil. Bago pa panganak Attorney Rufil niya kaya ang iyahang ka-live-in partner nga wala na kaagwanta sa iyahang pagpangulata ni duol na gidinhi sa buhatan sa Alcoy Attorney Rufil dinhi sa police station kay tungod sa iya pong naangkon nga mga bunog sa iyahang tibok lawas Attorney Rufil. Wala siya kaagwanta mo na nagpatabang na lang gid siya dinhi sa atong mga kapolisan. Hinungdan nga dali nga ni pahigayon og person ang ato ang kapolisan dinhi sa Alcoy og gidakop nila ang maong vlogger Attorney Rufil. Sa initial nila nga investigasyon Attorney Rufil mo to ni Dool diri ang biktima ngayang ka-live-in partner nga 21 anyos Attorney Rufil aliasan lang ni nato siya si Tina. Si Tina niya nagpuyo ni siya sa ihang balay Attorney Rufil dito sa barangay Daang Lungsod nya kanang nag-usa naman ni sila puyo Attorney Rufil ang hinungdan sa ilahang panag-away atong higayuna Attorney Rufil nganong nasangpot sa pagpangulata kay tungod kaning si Boy Tapang nasuko kay na siya nakit-an nga vape dito sa mga gamit sa iyahang ka-live-in Attorney Rufil nya matod pa nasuko rin si Boy Tapang kaya kanang ang aso sa kanang vape Attorney Rufil basig maadto sa iyahang anak. Yan gamay para ba ang iyahang anak Attorney Rufil mo tong hinungdan sa ilahang init na panaglalis Attorney Rufil. Yan nasangpot naman gid silang panag-away nga ni kuan gyud hinungdan sa iyahang yung pagpanapat sa iyahang kalibin. Matod sa atong kapolisan ang giangkon man pud hinuon ni Boy Tapang Attorney Rufil nga nadapatan gid niya kay napuno na pud siya sa iyahang kalibin. Ang habig pud sa mga biktima Attorney Rufil napuno na pud siya sa sigig pangulata ning Boy Tapang hinungdan nga nangayo na pud siya og tabang. Dinhi sa atong kapolisan no to ang hinungdan apan
Misaysay pud ni ang maong biktima Attorney Rufil. Dili lang kausa ka higayon or akong higayon na nahitabo ang pagpangulata, kundi kapila na di ay ni Attorney Rufil. Kapila na gid ay ni siya gikulata ni nangulata ni si Boy Tapang apan tungod sa iyahang gugma o sa ilahang umaabot nga anak o nakaroon ng anak naman gid Attorney Rufil sa ilahang anak giagwanta sa biktima Attorney Rufil apan ato mo sang adlaw tungod sa sakit pod nga na kuan niya na angkon og sa mga bunog mao tong nakadesisyon na gid si Attorney Rufil nga iha na gyud ireklamo kaning vlogger nga si Boy Tapang. Karon Attorney Rufil kay ato gid siyang gisuwayan o ganang istorya unta Attorney Rufil kay diri makasudra man ta niya nakapangayo na pud ta og permission sa ato ang hepe diri nga si Police Captain Jerry Magsayo. So kay dili man siya Attorney Rufil muhatag sa iyahang habig kay matud pa mo piyansa siya karong adlaw. No, pasudol nga makagawa siya karong adlaw Attorney Rufil nagpaabot na lang sa court order Attorney Rufil. Mo nang atong ipaabot diri kay basin muhatag pud siya sa iyahang habig Attorney Rufil. Gisod nato kaganiha diri sa detention cell apan nanago man noon sa suok Attorney Rufil. Di man hinuon matubang nato Attorney Rufil. Sabi man ako Boy Tapang Attorney Rufil. Nawa ang tapang. Naman hinuon ang tapang Attorney Rufil. Sabi man ako tong isog ni Attorney Rufil niya. Boy Talaw day. Attorney Rufil bag-o na niyang pangani na siya Boy Tapang, Boy Talaw na ni siya. Makadlok naman siya mo atubang nato Attorney Rufil nga naman tatay pangutaan na pero gadi siya mahadlok mo kaog bisag unsa pero mahadlok siya nga mo atubang nato Attorney Rufil nga di man ta mangitkit unta. Wa na. Boy duwag or Boy Talaw. Boy Talaw na ni apan atong giklaro po sa atong hepe sa mga Attorney Rufil kay naamang good day na siren po na basig for content lang ni Attorney Rufil. Basig mao lang yung iyahang nahuna-hunaan nga for content lang ni Attorney Rufil kay karong ma-post na ginani daghan jud kay ni siya views Attorney Rufil nga mao ra ba gini ang iyahang gikalingawan karon kaning mga mag-video siya mag-vlog apan ang ato ang hepe dinhi sa Alcoy ka Attorney Rufil lagi klaro pod niya nga dili gyud for content ang maong panghitabo kundi seryoso gyud Attorney Rufil kay naamang gyud ni complaint nila nga biktima nga nakita-an pag nila sa kalawasan sa maong babay Attorney Rufil nga naagi mga ebidensya ang mga bunog sa lawas Attorney Rufil. Kaya nakuan man nasumbagan man sa Attorney Rufil mo nang nakaangkon gyud og mga bunog ang maong biktima Attorney Rufil. Ya karon kaya dili gyapon manago man gyapon ni si Attorney Rufil ato nga suwayan dinhi kaya basig mukuan ni siya kanang mutingog lang ni si Attorney Rufil. Suwayan lang nato. Sir, Boy Tapang. Wala na gyud Attorney Rufil. Nagtago na gyud ako kaayo Attorney Rufil. Di na gyud bisan pagliliaw na Attorney Rufil. Di na gyud nato maaninaw iyahan. Bisag iyang tangkugo na lang Attorney Rufil. Bisag iyang tangkugo na lang unta Attorney Rufil. Mabawan lang nato nga nagi jud wag di gid nato makitan kaganiha makita nato yung bukto na Attorney Rufil apan karon kaya ni suok na gid siya Attorney Rufil kanang di na gid siya makita ana pa ni hatag man pod siya og pasalig kaganiha nga igawas niya Attorney Rufil muhatag pod siya sa iyang matig mo nang atong gipaabot pod Attorney Rufil pero hantod karon wala pa man pod hinuoy update Attorney Rufil apan ato lang pod ning suwayan kay basi makakuha pod gida sa iyahang habig Attorney Rufil. Pero sige na lang Jen. Ay na lang dyan gapog sa Jen kay na Boy Talaw naman Jen. Inana siya kaisog Attorney Rufil sa una sa iyang mga vlog Attorney Rufil mukhaon na siya halublock. Mukhaon na siya mga halublock ug kana ganing mga puyanan sa buyog Attorney Rufil. Kanina di na gina siya magmain pumuburot na iyang mga naw. Inana siya kaisog. Oy, ni Talaw man sa pagdakal Attorney Rufil. Ay mo ang drama din ni Kwan ni Francis Espares nga isog ka man apan mo talaw kausap. Ni ok Kwan Attorney Rufil. Wag ito mo Attorney Rufil. Pero so far
Attorney Rufil, mao na ato ang nakuha gyud nga kasayuran po dinhi sa Alcoy Police Station. Attorney Rufil, may tungod nila sikat kaayo nga vlogger nga nangulata man ni sa iyahang ka-live-in intan gipadakop na gid in town. Attorney Rufil. But so far wala ko takadungog sa iyang habig pero suwayan lang pod nato karong taud-taud. Attorney Rufil. Okay. So, magikan na lang dinhi Attorney Rufil sa Alcoy Police Station. Kauban ako sa tong RMN Patrol at Speed Pilot Idol Double D. Ako ang inyong Rajuman Jane Gallardo, DYHP, Tatak, RMN. Salamat, Jen Gallardo, sa mong report. Wala na, nabuhay talaw na. Pero ang iyang gikulata, ang live-in partner, itong gisubay dito ron, tuwas ilang balay ron, tuwas si kasamang Rimart Pugoy, atong kuhaan ang dugang report, ini mo orasa kung tuwan na bagyo dito, nakitaan ba kaniya? Ini nga ilang, tuwas ilang panimalay, may gala. Straight to the point. Atong check si Rimart Pugoy, kung naaba dito ang iyang live-in partner sa ilang panimalay karon, tuwas sa may barangay, no? Kung sa nga barangay nila, barangay Duhay Lungsod, barangay Daan Lungsod, dito gyapon sa Alcoy, may gala, i-check ang report kasamang Rimart Pugoy. Yes, Rimart. DYHP RMN Report. Rajuman Attorney Rufil, live and direkta din sa barangay Daang lungsod sa Alcoy kasama Attorney Rufil din atong gisuway kasama Attorney Rufil no og bisita ang panimay sa sikat nga content creator vlogger nga si Boy Tapang kasama Attorney Rufil apan pag-abot ato sa ilahang panimay kasama Attorney Rufil diya pa lang sa gawas makaingon tag batay mingaw man. Mingaw. Gisuway na mo kasama Attorney Rufil. Yan kasama Attorney Rufil gisuwayan na mo sampit maong kung isay nasud sa panimay kasama Attorney Rufil kaya mo man nakita nga doon na may mga sinilas gawa sa ilahang sultan kasama Attorney Rufil. So posible nga doon mga tao sa sud kasama Attorney Rufil apan itabangan na gali ko ni idol Kuya Dodong o sampit kung kinsay tao na sa sud pero may nitingog kasama Attorney Rufil mo naging matay mingaw man. Attorney Rufil kaning atong nahimutangan karon at bang ni mismo sa bay ni Boy Tapang atong makita karon sa ato ang video support kasama Attorney Rufil. Mao ni ang balay panimay ni Boy Tapang kasama Attorney Rufil nindot kay content creator milyonaryo man ning maong vlogger kasama Attorney Rufil apan di ta makakuha sa side no sa ayang live-in partner kung naamang gali diri sa ilang panimay kasama Attorney Rufil o di ba ka ang magidikari ni Boy Tapang kay wa man sila ni gawas kasama Attorney Rufil pero kanina sa paglugsong na mo balik diri sa kalsada kasama Attorney Rufil posible gi-check nilag balik no nga naay niadto nga media diha sa ilaw tubang sa ilang panimay pero lisod magbalik kasama Attorney Rufil manang wata nakakuha sa side no sa live-in partner ug sa mga ginikanan ni idol naman kanilaging vlogger content creator sa Attorney Rufil maidolo man gani doon na tay nahinabi no nga mga pipila ka mga silingan dili kasama Attorney Rufil na mahayag ni sila nga giidolo matod pa nila giidolo nila si idol naman idolo nila pero kasama Attorney Rufil sa ilan ibawaan lagi kagahapon sa maong paglutaw sa isyo nga nanapati sa iyong live-in partner wala discourage sila kasama Attorney Rufil. Gani atong gisubayan no ang mga pipila ka mga panimay unahan sa panimay ni Boy Tapang pero niingon man nga ano may ayon White House sir White House White House yan di lang mi ana sir atupon mi Kuya Dodong sa unahan kasama Attorney Rufil pero niingon sila nga no comment lang mi sir about ana dila po ta mamugos at least atong gisuway no o pagkuha unta ang habig sa mga ginikanan ni Boy Tapang sa iyang igsuon o labaw na ang iyang live-in partner kasama Attorney Rufil pero wala man sila nangabli pero dila po ta mamugos pero ang ato istasyonan kung mo padayag sila sa ilang side willing ra pud tang mo entertain nila kasama Attorney Rufil. So far mo na ang update din sa barangay Daang lungsod din sa lungsod sa Alcoy kasama kauban ako si Idol Double D Kuya Dodong og si Rajuman Jane Gallardo ako ni Rajuman Rematoli sila po DYHP Tatak RMN. Okay, kasama po natin ngayon si Ronis One or mas kilala na si Boy Tapang, no? Sumasagot siya sa mga isyo ng kanyang pagka-custody dito sa Alcoy, sir. Sir, Boy Tapang, sir, pwede ano mo, sir? Masaya-saya mo, sir, kung anong nangyari talaga, sir, kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station. Yes, sir. Okay, magsalita mo naman akong cancel about sa side ko. Ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga dumadalo sa akin, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko, kung ano yung totoong buong story. So, basta lang sabi ng kung ano-ano, pero naintindihan ko kasi Pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng
tama, may masabi pa rin. Kahit kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, hindi mo expect na tama yung sabihin nila na nagawa ka ng mali. Saka, ano sir, kung makapagsabi sila na napakasama kong tao, ano bang akala nyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang-rape ako, nagnakaw ako, addict ako. Yung problema lang po namin, napakalit lang po talaga. Problemang mag-partner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats. Kasi sa perfect na relationship kayo. Kung nag-away kayo, natural lang yan. Kung nag-away kayo, nagbuhatan kayo ng kamay, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila sir na binugbog ko yung partner ko, abay yan sir, hindi totoo yan. Yung partner ko sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako sir. Kaya tignan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Wala kayong makitang sugat sa mukha niya, pasta sa mukha niya, bali-bali buto. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis ng misis ko dito pag nandito siya sir. Walang bugbog na nangyari sir. Sa katunayan nga, sa sobrang away namin, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, nagkakalaga ng mga 30,000 kasi lahat nasira talaga. Mga TV namin, binasag talaga lahat, sobrang galit niya. Tapos pumasok siya sa kwarto ko habang ako, tinitignan ko siya sa pagsira niya mga gamit, tumakbo sa kwarto. Tinignan ko siya, parang nangaasar ba, sige, basagin mo lahat ng gamit dyan. O sige, ganun, papakulong kita, ganun. Pumasok siya sa kwarto, nakalock yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinampas niya sa akin. Nung pag-ampas niya, niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama na kasi naawan ako sa mga gamit ko. So, nung hinakap ko siya, hanggang dumating yung mama ko, nagalit yung mama ko na bakit daming sira dito. Napagalitan siya, hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa police station. Nag-report siya. Hinayaan ko, sabi ko, mag-report ka doon kasi hindi mo nakatakot kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Walang bugbugan na nangyari. Tapos, nag-report siya dito. Nung pagpunta niya dito, dumating yung pulis sa bahay. Kinausap ako, sumama ako sa pulis. Ako mismo sumama. Walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis. Pagdating namin dito sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara, uwi na tayo, antok na ako. Sabi ko, sabihin mo sa pulis na uwi na tayo. Yung pagkasabi niya sa pulis na uwi na kami, wala na-file na yung report niya. So wala kami magawa kasi na batas eh. So kala niya yung batas kasi piling paglaruan. Napasok ako sa kulungan, nagbabantay siya sa akin 24 hours. Sabi ko, ngayon, tignan mo yung report mo. Nung nangyari, nakulong ako. Nagbabantay ka sa akin, nagmamakawa ka. Nagmamakawa siya sa mga pulis na ipalabas ako. Wala may batas tayong sinusunod eh. Napakalit lang sana ng problema naman sir. Away magpartner lang talaga. Wala, away partner napakalit lang. Kumbaga, dapat tutukan natin na problema. Hindi ito problema ko eh. Dapat problema sa addict, problema sa magnanakaw, problema sa rapist. Mga ganyang problema ba? Ito, away partner lang. Napakalit lang talaga ng problema. Pero wala vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, konti pagkakamali, kalat talaga yan. Mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero wala akong problema din sir kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So yun sir, nag-away talaga. Okay kami sa partner ko. So wala kaming problema. Sadyang nakulong lang talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit anong sabihin ng partner ko na urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. Kaya sa mga mag-partner dyan, masabi ko lang talaga sa inyo, yung experience namin ngayon na kaya nga nag-private relationship lang kami sir eh. Na pag nag-away kayo, agad pwede pang pag-usapan, wag agad-agad na sumugod sa pulis. Kasi kung ganun mangyari, tapos magka-okay naman pala kayo. Dahil nadala lang sa init, kontrolado ng galit, magka-okay kayo, wala na. Siyempre, may batas, kulong kayo lang dalawa magsasakripisyo. So, kawawa kayo lang talaga. Kayo lang pagpipistahan ng mga tao. Yan lang. Oh. So, okay na kayo ngayon, Sir Aboy Tapang? Sir, nung gabi pa nag-away kami, okay na kami. So, nandito lang talaga ako sa kulungan kasi may batas tayo. Yun lang talaga nagpakulong sa akin. Kami okay na kami. Di siya nagdala siya ng galit, sobrang galit niya. Nag-report siya dito, ganun, kasi galit na galit siya. Siyempre, na-take advantage niya sa utak niya na di naman ako normal na tao, may pangalan din. I-report kita. Sure ako na mapapahiya ka. Ganun, pinagsisiyan din naman niya. Naging siya ng sorry sa akin na nangyari ganito.
So, yun sir, naintindihan ko naman, walang problema sa akin. At sir, meron din kaming naririnig na for content lang daw ang nangyari. Ano pong masasabi niyo dun? For content? For content lang. Hindi to content. Sadang talaga, sadang hinamon talaga ng pagsubok sa relasyon ba? O, nagano lang, na away lang talaga ba? Di na kailangan sana mabot dito eh. So, wala eh, nangyari na. Wala, di man ako natatakot kasi may mali din ako na nag-away kami, gano'n. So, dapat sana hindi mabot sa ganito kasi away partner lang. Dapat ano lang ba? Dapat pag-usapan na lang sana. Sir, kumusta yung buhay natin na nagka-custody? No? Ilang araw, ilang gabi dyan. No? Kumusta, sir? Yung buhay sa kulungan, sir, sa totoo lang, parang doon ko nahanap yung peace of mind. Napakatahimik ng kulungan. O, pero ang sarap nga doon mag-stay, sir eh. Kasi ikaw ba naman dadala ng pagkain, mamasarap na pagkain, wala kang ginagawa. Di ba? Eh, kung okay lang sana, sir, na mag-standby din na walang kaso, eh, babalik ako dyan. Kaso hindi pwede, kailangan may kaso. So, sir, anong masasabi mo sa medical certificate po na pinaka- Oh, yun ma'am. Dahil nga ma'am, nung nagpa-medical siya, based sa sinabi niya sa doktor kung saan banda yung mga masakit na katawan niya, eh, turo-turo na siya kung saan, dito. Kaya walang medical na proven na talaga, nagpaano siya, x-ray siya. O wala sir, based lang sa ano niya, sinabi niya, yun yung nasabi sa medical. Oo. Sir, pakikwento mo ako yung tungkol sa vape, sir. Yung vape. Dahil lang sa vape, sir ba, na sinabi ko sa kanya na, ba't ka pa nagbe-vape? O, ba't ka nagbe-vape? Ayun, kasi wala kasi akong bisyo, di ako nanigarilyo, di ako nagbe-vape. Nag-iinom pag may okasyon lang. So, sinabihan ko siya hanggang doon napunta sa palitan ng mga maagang na salita. Hanggang lumala yung away, hanggang napunta doon sa basagan ng gamit. Siyempre, yun, naawa ko sa mga gamit ko, nasira. Pero wala akong ginawa, natago pa ako sa kwarto eh. Nayaan ko siya masira dyan. Kasi yung nasa utak ko, sige, babayaran ko yan sa'yo. Ganun. Pero nung paglamig ng utak ko, wala ako. But being protective ka lang talaga, sir, dahil kaya nagalit yung may vape siya. Ganun. Oo, ganun. Ako na talaga na, huwag ka na mag-vape, ganun. So, may bata. Mensahe lang, sir. Mensahe na lang po sa mga followers natin, supporters mo, sir. Sa mga supporters ko, at naintindihan naman nila yung side ko eh. Yung may mga partner din na nag-aaway, naintindihan nila yan. Maliban na lang kung yung partner mo, binugbog mo talaga, binugbog mo yung partner mo, yun yung hirap intindihin kasi abusado na talaga yan. Makita mo sira-sira yung mukha ng partner mo, binugbog mo, pero yung away lang talaga na napakaliit lang. Hindi kailangan na mahabot sa ganito. Kaya sa mag-partner dyan, away lang talaga. Away lang. Wag lang magbugbugan. Sir, tawang ako sa bugbugan nangyari. Sa sinabi doon nabugbugan eh. Tawa nga yung partner ko dyan eh. Kung nandito ng partner ko sa'yo, papaanoin ko dito sa inyo, paparap ko sa inyo, wag na, baka ma-rebel ko pa, sa news pa talaga. Sa vlog ko na lang para at earnings ba. So, ano lang sabi mo, sir, sa mga nagko-comment na for content lang po ito lahat? Sa mga nagsabing for content, hindi to content, talaga to, nangyari talaga na hindi inaasahan ba na akala niya yung ginagawa niya ng pag-report ay pwedeng bawiin na report kita. Kunwari lang, takutin kita. Pero di matakot ang batas yan eh. So, yun nangyari. Wala na, napakalit lang talaga ng problema, away, mag-partner lang talaga. Ganun lang. Sir, anong personal lesson na na-learn mo sa experience mo na to? Na-experience ko dito, hindi madaling makulong. Hindi madaling makulong. Kausap mo, butiki. Nagtitigar kami ng butiki doon eh. Sabi ng butiki doon, walang tulugan to, lagi nagkakape. Talo ko, tulog muna ako. So mahirap talaga sir na makulong. So dapat iwasan na lang talaga na hindi ka makulong para walang problema. Sarap mamuhay nang nakatambay sa kubo ka na, kaysa nakatambay ka sa sa kulungan, kahit maligo ka doon ko naranasan, maligo, nakatayo, ganoon lang tayo, tapos CCR ka, ganoon lang, kunti lang kimbot mo, CCR, ang hirap, natututbrush ka, nakatingin ka sa kisame, kasi pag tingin mo sa yung sabon, baka masuka ka pa. Diba? So, yan yung mga experience ko na hindi magandang balikan. Okay. Pero experience lang yun, magandang experience din yun. Magandang experience din. Salamat, sir. Thank you, sir.